Naaresto ang ika-4 na wanted person sa rehiyon at miyembro ng Communist Terrorist Group o CTG sa isinagawang operasyon sa Sitio Asidasit, Barangay Hamorawon, Milagros, Masbate nitong Lunes, April 28. Kinilala ang suspect na si Renato, 39 anyos at residente ng Barangay Barag, Mobo, Masbate. Ayon sa investigasyon ng Milagros Municipal Police Station, si Renato ay commander at aktibong miyembro ng Kilusang Larangang Guerrilla Sub-Regional Committee o KLG SRC4 at nahaharap sa 7 kaso kabilang na dito ang attempted murder, frustrated murder, direct assault, grave threats at slight physical injuries. Pinakamabigat po niyang kaso is yung stand warrant of arrest niya for violation of RA 11479 or the Anti-Terrorism Act of 2020. No bail recommended po yun. Naaresto si Renato ng pinagsamang puwersa ng Milagros Municipal Police Station, 1st Provincial Mobile Force Company at Milagros Intelligence Unit ng Masbate PPO sa bisa ng isang warrant of arrest. Higit isang buwan ding minatyaga ng suspect bago tuluyang naaresto. Ito po na grupo nila is nag-ooperate dito sa Masbate, including the municipality of Mobo, Uson, and Milagros, ma'am. So, ano po ito siya, ma'am? Naging commander din po kasi ito siya, ma'am. Kasalukuyang nasa kustudiya ng Milagros MPS ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Rose Bilista.